Alright mga kagoryo, welcome to our first Kapampangan public prank by Tirso Romantico. At nung bayo kayo paging kaya aming channel, ay huwag kalimang mag-like, mag-share, and subscribe. Welcome back sa mga channel ko. So mga guys, nandito na naman tayo. May nanonood, turn subscriber. Magay kayo. Nandito na naman po tayo. Tatanungin kita, kuya. Oo, talaga kuya. Ayun na magaling yung mag-vlog yan, kuya. Magbabakbak ba ako sa mga trabaho ko? Kasi may nanonood na turn subscriber. You serious? Magbabaka ba ako sa trabaho ko dahil may nanonood na sa aking vlog? Depende po yan sa achievement mo, kuya. Pwede ka naman kumikita na, pwede naman back up. Ayun lang, salamat. Oy, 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 oy. Okay guys, welcome keng YouTube channel ko. Dahil may 1,000 subscribers na. Yung tao ka rin grupo na rin kalalakihan ng kapwang tumbukan. Koy, ano ka pong grade? Ako nag-aaral eh. Hindi ka nag-aaral? Ikaw, Koy? Baka grade 4 na mo siguro, kaya grade 3. Okay guys. Hoy, ayun ang camera. Hello guys, welcome ulit kay kung kakatawang YouTube channel. Chuta mo kayo kasi mamaya tamong giveaway. You serious? Mamili na, Mamili kami pili ng giveaway. Arene po rin ang join golot. Happy na po. Okay guys. Okay guys. Yay! What? What the? Sabi lang tampay tayo mga 10 seconds. Ako hanggang dito lang talaga tayo, hindi pa ba? Hello mga guys, atsuta na naman po kayo ng YouTube channel ko. Ngayon po mamaya akong giveaway. Cellphone na po. Picture ng batang ko. Alin? Mamaya kami pong giveaway. Hindi naman kasi yan totoo. Nakita ko na yan dun eh. You serious? Ikaw na makatakot. Sige po na, para sa'yo na lang. Yeah!
Gaano ka talino? Salamat. Prank. Pwede ko makiloklok. Sitting down. So, welcome back to my YouTube channel. Ngeni 16 years old na ako. 16 years old na ako na. 16 years na ako ring virgin. Ito, masaya naman panay gamat yung gagamitan ko. Masaya akong gagamitan yung gamat ko. Serious? Makanta mo, kaya paninantala rin kaya ko bakanta so banda ko rin lako ding virginity ko. Welcome, ay magbabalik ako 5 minutes. So ayun, welcome back sa aking kakong YouTube. Mantun ko po ngini kareng tukeng gulot ko magpag-giveaway ko po Nike. Siguro mas kinino na mo po ngini. Ala ko pong okay na, gini. Oh, ay ni nga pili ko, giveaway ng isa. Ayan tigno, subscribe. God! Ating kang kakambal? Kasi nung wala kang kakambal, itong pinakamalagurang mundo. Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa. Grabe ka! So ayun, welcome back kay kaming YouTube channel. Ngayon may 50 million subscribers na kami po. May ka-challenge kami po na tumbukan po na ikami nga dua versus silangan po. Kaya na ano, grade? 7 na lang ka pala. Grade 4 na ako. Grade 4. Grade 3. Mga kaigan. Ay. Hello. Ay, makarap lang pala. 50 million po tayo na. Bigla ako din ako. 50 million nga sabi ko. Tapos may balik na kanyan, puro na yung camera. Kaludan eh. Ayan po ba? Maka-record yung kanila. Maka-record. Ito yung camera tamo, mag-gay kayo pa ito. Thank you. Thank you. Vlogger. Ang pangalan ka? Tirso.
Alright mga kagoryo, dakal po mong salamat karing Goryong Medal Be. Ayun po kakalimutan mag-comment para kay pwede ko sunod pagawa yung next public prank. And don't forget to like, share, and subscribe. Atin yang 4 at distrito at may 5,000 baryo. Paleasan kay kaming produkto, parol si siguro may 100.